unang-una, umabot na tayo ng almost 79% sa buong bansa ay nag-consolidate na. So this is a very good number. It's clear, no? Talagang majority ng ating sektor sa transportasyon ay sasama dito sa ating programa. Sir, what will happen to the unconsolidated PUJs after ng April 30? Ang gagawin ng DOTR, lalong-lalo ng LTFRB, bibigyan naman natin sila ng due process, no? Yung mga operators na nag-decide na ayaw nilang sumama sa consolidation, bibigyan sila ng show-cause and then they will answer the show-cause. So there will be a process wherein sa dulo sila ay tatanggalan na ng bangkisa at hindi na sila pwedeng pumasada. But definitely, due process will be given to them. Part of the due process is, ano po ba, effective May 1, are they considered colorum na? No, hindi pa sila colorum after that, no? Kasi nga, kailangan pa natin silang bigyan ng sulat, kailangan pa nilang sumagot. But within that period, definitely, kung wala na silang prangkisa, they will be considered as such. So they can still apply the routes by May 1? They can still apply the route hanggang magkaroon ng decision ang LTFRB regarding sa pagbawi ng kanilang prangkisa. Sa normal na proseso, Yuseng, mga ilang linggo or days or months yung proseso nito? Alam mo, depende lahat yan sa pag-contact, depende yan sa kanilang pagsagot. It could be a week, 2 weeks, or more. It really depends sa proseso na gagawin. Anong say po ba ninyo dun sa halos paulit-ulit na transport strike? Hindi naman ito ang bago lang. Alam mo, parang naging normal na yan, no? Sa buhay ng ating mga mamamayan, commuters, yung kanilang pagtigil pasada. Siguro we just have to give them that respect na karapatan naman nila yon. Ngunit ang importante rin dito, may mga batas na kailangan sundin at saka ang kailangan dito siguro foremost, huwag nating gambalahin yung ating mga commuters who only wants to go to work or maybe go to school, no? Kailangan bigyan natin ng normal na buhay ang ating commuters while they are doing their protests. Yung sa binagin ng figures ng consolidation, nationwide po yun? Yeah, nationwide yun. That's almost 79%. Nationwide po, ganun na po kataas ang ating consolidation rate. How about po in Metro Manila? Sa Metro Manila, nandun pa rin tayo sa 50s, almost 60%, no? But definitely, tututukan natin yung Metro Manila. We will make sure na gagampanan natin yung role natin, lalo na sa LTFRB, to give assurance sa ating commuters that there will be enough vehicles or sasakyan para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi mo ba mababayusik yung 50 to 60% ng consolidation sa Metro Manila? Definitely, ang target natin sana mga 60%, ngunit may mga solusyon na nakalatag ang LTFRB because at the end of the day, buong NCR ang magtutulungan, ang mga nag-consolidate na korporasyon or kooperatiba, lahat po yan ay tutulong dun sa mga ruta na mabababa ang consolidation. Last na lang, Yusek, for soundbite purposes lang po, may masasakin ba ang riding public computers after ng pagbawi ng franchise ng mga hindi na-consolidate? Yan ang pinaka-objective ng gobyerno. Bibigyan natin sila ng sapat na sasakyan. Pagtutulungan po yan ng lahat ng ahensya ng gobyerno because they deserve to have a decent option, ika nga, sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ngayong araw ay nagaganap ang isang decentralized mass assembly na kung saan ay may 12 mass assembly to. Mula umaga hanggang hapon at tutulak to papunta ng centralized assembly doon sa UST papunta ng Mindyola. Sa decentralized assembly, andito meron tayo sa Alabang, sa Sukat, dito sa may Baclaran, sa Agoncillo, kanto ng Pedro Hill, sa Monumento, Novaliches, dito sa may ito sa Katipunan, sa Marikina, sa Pasig at parting sa Anonas ng Gasolinan at doon sa may E. Rodriguez, kanto ng Araneta Avenue at sa Santa Mesa save more. Itong 12 mass-up area na magsisilbing assembly sa bawat main road at sa Sunweb to mamaya doon sa malaking bulto sa harapan ng UST at magmamarcha papunta doon sa Mindyola. Ito ay lalahukan ng 3 days na transport strike kasama yung iba't ibang sektor. At sa mga region, nandito yung Soundang Tagalog na mag-a-assembly sila sa Rizal, sa Calamba at sa Laguna. Gayon din sa Baguio, sa Region 6, sa pangunguna ng Bacolod, sa bukas magaganap yung kanilang caravan marcha papunta dun sa ahensya ng LTFRB, partikular sa Cebu. Ang Cebu naman, ganun din, caravan papunta ng Region 7 LTFRB. At sa Iloilo, bukas din mag-uumpisa yung caravan papunta sa Central Office. Deadline na bukas ng consolidation, anong plano ng Piston? Dahil napipinto na yung deadline ng application for consolidation na kung saan ito yung panimulang hakbang upang makuha yung mga individual na prangkisa at the same time makuha rin ng mga corporate monopoly. Ang gagawin ng Piston sa Mayo 1, yung araw ng huling deadline, ay patuloy pa rin pong magsisilbi yung mga driver at operator. Patuloy pa rin pong bibiyahe dahil sa kalagayan na magkakaroon ng transport crisis. Ba't po yata kasama ang Manibela ngayon? Sa kasalukuyan po, meron silang sariling plano. Bukas po ay dudugtong sila, vigil din, para pagsalubong doon sa araw ng mga manggagawa. Ang goal po ninyo, Ruben, ay makaabot ng Mindyola. Sa tingin nyo ba, malulusutin kayo ng Maynila ngayon? Kung ganun yung sitwasyon, kung saan kami harangin, doon na lang. Either na harangin to sa Morayta, sa iba't ibang mga kahabaan ng UST, hanggang doon na lang at doon namin itatayo yung kampuhan, vigil. May permito ba kayo? Sa bahagi nung permit ay karapatan ng mga mamamayan na mag-assembly, magpahayag dahil may issue tayong kinakaharap. Anong pag-asa po ninyo sa Supreme Court? Siguro dapat magsalita yung Supreme Court tungkol sa kalagayan natin. Tingnan nila yung o timbang-timbangin nila kung makatarungan o hindi itong programa na inilulunsad. At the same time, kailangan din magsalita si Pangulong BBM para matigil na itong mga kaguluhan na ito. At the same time, mapayapang makapagana po yung mga driver at operator natin. Tingnan niya yung kalagayan sa baba. Para ilan ba ang apektadong Piston kung sakasakaling hindi ho talaga pagbigyan after April 30? Ito, consolidated and unconsolidated, parehong maapektuhan yan. Kung consolidated man, walang katiyakan na yung prangkisa ay magagaranted. Una, sa mga requirements ng LTFRB, sino ba yung may kakayanan na makapag-provide ng malaking lupain na tapos may 30% pa na space bilang requirements na garahe? Pangalawa, sino bang mga bangko ang magtitiwala na magpautang na mga mamahalin 2.4, 2.6, 2.8 na milyones na unit? Sa ganong sitwasyon, mahihirapan na mag-materialize itong programa. At the same time, walang katapusang phase-out to dahil sa yung mga papasok na mga minibus ay meron ng tinatawag na year model. Every 15 years ay bibili ka ng bibili. Hindi mo pa nababayaran o baon ka na sa utang, may panibago na namang darating na phase out. Yun po yung kalagayan. Ano po ninyo, halimbawa, nag-lapse tayo April 30, sasabihin ng LTFRB, kulorog na kayo, bibiyahe pa ba kayo? Kung yung mga kulorong na naglipa na, naka-terminal pa, kitang-kita, yellow plate, samantalang yung mga may prangkisa at naka-yellow plate, na ibig sabihin, naka-raise ka pa naman ito. Kaya habang nakapending yung kaso sa Supreme Court at dinidinig ng House of Representatives, ay bibiyahe pa rin po at gagawa ng iba't ibang pamamaraan upang mabuhay yung kanilang pamilya at ang kanilang kabuhayan ay kailangan ipaglaban.